Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner! Mukhang alive na alive, kicking and happy ka ngayong araw na to Iniisip ko kasi, partner, na kahapon kasi yung first na death anniversary ng tatay ko. So, kahapon habang nagdadasal ako sa kanyang puntod, sinabi ko talaga sa kanya na, Dad, patuloy lang po yung paggabay mo sa amin. Yan. Tapos kung sumagot ba naman ba? Ano sabi niya? Ito na nga well, hindi naman siya sumagot, partner. Buti na lang din kasi ayoko namang sumagot siya. May gumalaw sa ilalim ng lupa. Tapos nag-shake hands sa'yo. Gusto ko, partner, yung siya lang yung nakikinig pero wala naman talagang ganap na na napagsagot. Ganyan. So sabi ko lang sa kanya na patuloy mo kaming pangalagaan, continue to be our guardian angel dyan sa heaven. Tapos, huwag ka na po sa akin magparamdam. Magparamdam ka na lang po dun sa mga may atraso po sa amin. Pakihila lang po ng paa. So kanina, partner, parang feeling ko may mga nahila siyang mga paa Kaya extra yung energy ko ngayong araw na ito. Ganun. So ibig sabihin may mga paa sa loob ng bahay nyo ngayon. Ano yung paa to? Nakatakot may mga paa sa loob. Hindi sa akin. Dun sa mga may atraso ko, bigla kasi nag-sorry. May atraso sa akin, partner. Bigla kasi nag-sorry. Nakakaloka. Alam mo, partner, naman nagparamdam dun yung tatay mo. Tinakot na isa-isa. Mag-sorry ka sa anak ko. Mag-sorry ka sa anak ko. Hindi mamayang gabi, babangungutin ka. Yung mga yun talaga, partner, yung prayer ko sa kanya. Alam mo, partner, ang bilis talaga ng panahon, Parang, hindi mo talaga, alam mo, hindi mo mamamalayan how time really flies. Ang bilis lang niya. Kasi, parang, hindi ba't, partner, parang kahapon lang yun? Or parang nung isang linggo lang nangyari yung sunog sa Star City? Totoo. Parang hindi pa nga tayo nakaka-get over. Tapos parang neto lang talaga nangyari yung namatay yung tatay ko sa harapan ko. Sa harapan ko mismo, di ba? Fresh na fresh pa nga sa akin yung sa memory ko yung papaano namin dinalaw yung paano kami pumunta sa lamay ng tatay mo noon. Tama. Paano kami nag-huddle, paano kami 'di ba nag-assemble tapos pumunta sabay-sabay dun sa diba? sa tatay mo yung fresh pa yung tawanan natin sa loob ng lamay. Kasi po habang nasa lamay po kami compare po namin yung mga nagpadala ng bulaklak. So sinabi namin kung sino yung bongga at kung sino yung mga bulaklak na nilait namin. Correct. Hindi, yung tawanan diba? Parang fresh pa din sa memory ko, partner, yung usapan natin nung lamay na sabi ko, partner, nakikinikinita ko na kapag ka namatay tayong dalawa. Kasi yung mga nagpadala ng bulaklak sa yung corona ng bulaklak sa lamay ng tatay ko last year, exactly a year ago, are our sponsors. And dami nating sponsor. Ang dami nagmamahal sa atin, partner. Talagang, alam mo yun, doon ko nakita talaga sunod-sunod yung mga bulaklak para talagang may competition ng flowers. Kaya nga, di ba, natatandaan ko talaga yung usapan natin yun na parang, partner, nakikinikinita ko na pag nategi tayo. Palakihan ng bulaklak. Oo, kakabugay ng Benga Festival sa dami ng bulaklak sa lamay mo, partner. True. Hindi na makita yung kabaong mo. Ako talaga. Hindi, pero, tsaka alam mo, partner, di ba yung usapan natin last year, di ba parang nito lang nangyari, ang bilis talaga ng panahon. Parang sinabi ko pa nga nag-evolve na pala yung mga flowers ng patay ngayon. Hindi na siya yung parang nakakatakot na parang corona ng patay na alam mo kapag ka nakatanggap ka nun, may patay. Ano na siya, nag-evolve na siya, partner, di ba? Parang merong
flowing. Tapos ang pinakaaliw na aliw ako, partner, yung pabilog, yung para siyang wreath na puro orchids. Ang ganda nun, hindi siya mukhang pampatay, partner eh. Talagang, totoo, yung mga bulaklak na tipong- pinapadala dyan, yan din yung pinapadala pag may opening ng business. Actually, diba? Kasi parehas lang ganun siya kaganda. Tama, Hindi mo na nga parehas ma-determine lang. na ay ito pang patay to, ay ito pang pang blessing to, o house blessing Tama, to, kasi or parehas na opening ng sila business to. Totoo, Hindi siya totoo nakakatakot. yan. Maganda Correct, siya, hindi na. kaaya-aya siya. Kasi parang natatandaan ko, partners, nung 80s and 90s, yan pa yung mga joke na padadala ng corona ng patay kapag ka may kaaway, di ba? Ganun yung mga joke dati. Kasi nakakatakot yung corona ng patay. Pero ngayon, tama ka yung flowers na pinapadala sa lamay, parehas din ng flowers na pinapadala kapag ka opening. Yan din yung ginagamit na dalawang matataas na flower stand, tapos sa gitna ay yung ribbon na ikakat. Parehas talaga kasi maganda na nga siya. So anyways, alam mo yun, ganun kabilis po yung takbo ng panahon. I'm sure a lot, hindi man kayo makarelate dun sa pagkamatay ng tatay ko kasi maaring hindi nyo nabalitaan. Pero for sure, ang nabalitaan ninyo is yung pagkasunog ng Star City at ng aming opisina kasi big news talaga yun kasi everyone has may history sila sa Star City. Meron silang kwentong Star City, 'di ba, partner? So, tama, lahat tayo nagkaroon ng bahagi ng buhay natin ay naging 'di ba, nagkaroon ng karanasan o pagdalaw sa Star City, nadaanan, hindi man nakapag-rides, nadaanan man lang sa labas, correct, nadinig yung kwento, 'di ba, nakapagpa-picture sa gate o nakapagpa-picture kung saan man. So lahat tayo may kwentong Star City, correct, totoo 'yun. So 'di ba parang relate tayo sa kwentong 'yan. Oo, tama. Parang feeling mo kahapon lang nangyari yun, di ba? Na parang feeling mo, neto lang yun eh. Yung nakita ko yung napakalaking sunog at napakalaking news na pinag-usapan. Tapos, naka-isang taon na pala nakalipas. So, isa lang din na pagpapaalala po sa ating lahat, that time really flies. So, kung ngayon, you're spending your life ng lagi kang inis, laging may hate sa puso mo, lagi mo rin itatanungin sa sarili mo, is the stress worth it? Worth it ba yun? Tama. Parang meron ako nakausap recently, partner, na nagka-COVID. Tapos, yung pagiging COVID positive niya, partner, asymptomatic, as in sobrang mild. Kung meron, parang pinilit niya na nga lang magka-symptoms eh. Kasi talaga wala siyang symptoms. Alam mo, parang hindi talaga siya, wala talaga. Parang kung hindi nga siya nag-test, hindi niya alam na parang required kasi sa work nila kasi kailangan niyang bumisita sa site, ganyan. So, kaya niya nalaman na COVID positive siya. And, nung nalaman niya yun, partner, syempre, ang una niya talaga reaction is, ito na ba yung COVID? Although, syempre, buti nga ganun sa kanya kasi for others, nakakatakot talaga, no? Pero ang sabi niya kasi sa akin, parang, kung ito na yung COVID, hindi naman siya ganun ka nakakatakot. Kasi sabi niya, yun nga, wala siyang symptoms. Tapos sabi niya, I've experienced mga iba't ibang klase ng sakit na 10 times more ang pagiging nakakatakot or 10 times scarier, parang ganun. So, ang punto ko dito, partner, pinag-isipan niya pa din kung magsisick leave siya o hindi. Kahit na online lang lahat, parang pinag-isipan niya kung magme-medical, magsisick leave ba ako or hindi. Anyways, online lang naman, hindi naman kailangan. So, hindi rin siya nag-isip ng matagal, partner. Sinabi niya talaga sa sarili niya, ay magsisick leave ako. Kasi kahit na, let's say, asymptomatic ako, sobrang mild case siya, the truth is, kaya tayong lahat naka-lockdown ay COVID because COVID is real and COVID positive siya. And in that case, and COVID is kailangan fatal. Kaya tayo talaga sobrang nag-iingat. True. Correct. At kailangan niya talagang pangalagaan yung kanyang sarili. So, parang, what struck me with what he said was, parang chill lang siya. Hindi yun, partner eh. Yes, una chill lang siya kasi nga parang feeling niya mas matitindi pa yung mga lagnat niya dati eh. Yung mga lagnat laki niya, yung mga mas naguri pa siya sa mga dati niyang sakit. Oo, yung mga dati niya sakit na tinubuan ng pigsa tas nilagnat, parang feeling niya mas malalayo kasi parang may bacteria eh. Kesa dito na sobrang wala siyang symptoms pero may COVID siya. So anyways, ang punto niya is nag-take pa rin siya ng 3 weeks na leave. Kahit na alam niya namang kaya niya,
Kasi online, which is tama, online naman kasi gagawin. hindi natin talaga masasabi. Minsan, yung sinasabi natin, isang magandang punto rin dito mga kaibigan. Kapag nalaman natin, kahit hindi man natin nakapagpa-test, pero alam natin parang symptoms ito, 'di ba, ng COVID, yung nilalagnat ka, nababago yung yung pakiramdam mo, nagkakaroon ka ng discomfort, tapos nawawalan ka ng panlasa, 'di ba? Huwag po nating ipagsawalang bahala to kasi hindi natin masasabi, akala natin basta sipon lang yan. Hindi kasi posible pong mag-progress ito 'di ba? So yun ang gusto nating sabihin, huwag ipagsawalang bahala kasi yung nararamdamang maliit na symptoms na minamani-mani lang natin, pwedeng yun yung maging simula 'di ba? Mag-progress yung nararamdaman natin. So tama naman yung ginawa ng friend mo na na mag-sick leave pa rin siya para mas papangalagaan yung sarili niya. Tsaka partner, kahit na hindi daw COVID tapos online, diba? Well, let's say regular na flu tas nagkalagnat siya, magsisick leave pa rin siya. Kasi what struck me with what he said nung nag-uusap kami is, it's not worth it. Yung work niya is not worth it para i-stress niya yung sarili niya na hindi siya magli-leave kahit alam niya may sakit siya. 'Di ba? So, yun yung which leads me back to my question kanina. Maiksi lang po ang buhay. Saglit lang nangyayari ang lahat ng bagay. Ang bilis-bilis nangyayari ang lahat ng bagay. So, ang tanong, ngayong araw na ito, yung ilang araw mong nararamdaman na stress sa isang tao or stress sa isang issue or stress sa isang bagay, is it actually worth it? Is it worth your stress? Is it worth yung bababa ang immune system mo dahil masyado kang affected dyan sa issue na yan? Worth it ba yung taong yun na ikinasistress mo? Worth it ba yung trabahong ikinasistress mo? Worth it ba yung issue na ikinakastress mo? Kasi tandaan, ang bilis lang po ng ang bilis lang talaga ng buhay, ang bilis lang ng takbo ng panahon. So let's choose our battles. Kung ang sagot mo dyan, kabisyo, sa tanong na ibinigay ni Nicole, di ba? Kung ang sagot mo dyan ay hindi, 'di ba? Bakit mo pinagpapatuloy? Bakit mo patuloy mong pinapatulan yung mga issue sa paligid, yung mga taong wala namang feeling natin, wala namang kwenta, pero bakit 'di ba? Nag-uubos pa rin tayo ng oras sa kanila. Kung ang sagot mo ay hindi worth it, kabisyo, itigil mo na, 'di ba? Mas mag-focus ka sa sarili mo, mas mag-focus ka kung paano paunlarin ang sarili mo. Try mong i-divert yung attention mo na mas mag-concentrate na lang sa mga positibong bagay, do so worth it, yung mas pakinabang. Di ba? Marami yun Pwede mo kasing gawin yon. So, try to evaluate your day today, kabisyo, or your day yesterday. Yun yung sinasabi natin Parang talagang everyday kailangan magkaroon tayo ng let's gather ourselves and make short reflections, di ba? Mga pagdating ng hapon na, ano ba yung nagawa kong maganda ngayong araw na ito? Ano ba yung mga bagay na dapat hindi ko na lang pinatulan? Diba? Kasi pag ginagawa po natin yun, yung short reflections every day, di naman sinasabing 1 hour, kahit 5 minutes, ma-realize mo lang ano yung mga ginawa mong maganda. Kasi pag na-assess mo yan, bukas mababago na yung pagtingin mo sa araw. Bukas mababago na yung pagtingin mo sa sitwasyon. Mababago, sa madaling salita, yung perspective mo. Try po natin gawin yan. Doable naman. Tama. Correct. Diba? Doon tayo sa worth it. Uulitin natin, natandaan ko tuloy ulit, partner, nung nagbumisita ako sa puntod ng tatay ko, no? Nakalagay yung birthday, gitling or dash, and then nakalagay yung day, yung time of or date ng death. So, yun ang ilang beses na po nating narinig ito, pero uulitin lang po namin na yung gitling o yung dash between the birthday and the date ng pagkamatay is actually our life. So, ganun po kaiksi yung buhay na yon. So, dahil ganyan kaiksi yung buhay na yan, let's make it worth our while. So, do not stress over stuff that you cannot control. Alam mo yon. So, kung di mo makontrol yung eksenang yan, di hayaan mo na. May ganun na din ako minsan, partner na parang, okay. Di sige. Ganun na lang. Ganun Kung hindi mo kayang kontrolin, wag nang pilitin. Di ba? Yung mga simpleng halimbawa, yung tipong nasita ka ng enforcer. Di ba? Alam mo namang kasalanan mo, pero ayaw mo magpatalo. Di ba? Nakikipagdebate ka pa. Diba, makikipagsigawan ka pa, yung tipong sirang-sira na yung araw mo, nakipagdebate ka kasi ayaw mo pumayag ayaw mo tanggapin yung pagkakamali mo na nahuli ka or nasita ka or kung ano man. So hanggang sa bahay pag daladala mo ito. Diba, mainit yung ulo mo sa trabaho. Pag mainit yung ulo mo sa trabaho, hindi ka na magiging productive. So daladala mo tong stress na to buong maghapon. Pero kung tutusin, kasalanan mo naman, i-admit mo na lang, diba, humingi ka ng pasensya kung anong dapat maging protocol pagka ganung setup na nasita ka ng enforcer, sundin mo
mo na lang. And that's it. Tapos, para pagkatapos nun, iba na ulit yung iba na ulit yung mood mo sa mga susunod na oras, hindi yung galit na galit ka sa buong araw. Kasi nga, 'di ba, hindi mo hindi mo hinayaan eh. 'Di ba? Parang nakikipaglaban ka pa. Yung mga ganung simpleng bagay, yung sinasabi natin, kung kayang palagpasin na, 'di ba, deadmahin, tanggapin ang pagkakamali, ang sarap mong mabuhay pag ganun. 'Di ba? Correct. Hindi nga lang madali itong sinasabi ni partner ha. Hindi naming dalawa, hindi lang talaga siya madali. Time. Pero pwede yan. Pwede mong practicein. Ako rin partner, dati apektado ko sa lahat ng mga maliliit na bagay. But as I grew older, talagang pinipili ko na lang yung mga battles na stress ko. Kung alam ko namang hindi ko ikayayaman, wala ako mapapala dyan, hindi ko ikagaganda at hindi ko ikababata, partner. Hindi ko ikababalik sa aking 22-year-old skin, ganyan. Kung ganun din lang, partner, hindi ko na isi-stress yung sarili ko sa mga ganyang klase mga bagay. Hay nako, napakaraming learnings ngayong araw na ito. Well, ang pinaka-importantations naman talaga, kabisyo, is to enjoy life and to choose your battles. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. At kung ikaw, kabisyo, excited ka lagi na makinig ng mga kwento na may Hiwagang Burnay, huwag kang mag-alala dahil susunod na po yan mamayang 9:00. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cabio kay Chris Chuper, na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon. Always your number one. SM Radio Station.